So ngayong hapon, gumawa tayo ng favorite nyo, no-bake dessert na hinulaan ng marami sa inyo kung ano ang pangalan. This is banoffee pie or pwede din nating tawaging banana cream pie kung saan ka masaya. Okay? So, this is 3 cups of crushed crackers. Nalalagyan ko ng melted butter. Very basic, parang paggawa lang ng cheesecake crust. Alam ko, maraming nagtanong actually sa inyo, paano po namin magagawang unique yung aming dessert, no? So ngayong hapon, you will see, I'm using Biscoff crackers. You can buy this from local grocery stores. Napakasarap po niya, favorite ko yan. And giniling ko po yan in a food processor or pwede rin sa Ziploc, durugin mo. No? It will give your dessert a very unique, delicious flavor. No? Pagkatapos nito, ilalagay natin yan sa ating cups or disposable aluminum pans. So yan, nahalo mo mabuti. Haluin ko lang. Sayang yung melted butter. And then you will put it onto your disposable aluminum pans using a measuring cup, which is here. I'll get it. Okay, a measuring cup is very important because para consistent yung iyong size ng iyong crust. And then ito din yung gagamitin mong pang push. See? Okay. One more. Pag kasi tinitinda mo na yung produkto, very important na consistent, hindi lang yung lasa, kung hindi, pati yung volume and pati yung itsura. So, very useful yung ating measuring cups, especially when you're making crusts like this. And para meron element of surprise, lalagyan ko siya ng mga 1 teaspoon of the Biscoff spread. Lagyan mo lang dyan sa gitna. Pwede mo ding i-pipe yan, pero para hindi sayang ang piping bag, ilalagay ko na lang na ganon. No? Para pag hiniwa nila mamaya, parang may surprise sa loob. Ay, ano yon? May additional flavor, may feeling. But don't put too much. This is optional. Don't put too much because baka masyado namang tumamis yung iyong dessert. So, isusunod natin gawin, tatapusin ko muna to, is yung ating filling. So, one recipe will give you 8 pieces yan, no? Ng iyong disposable aluminum pans. Next, gawin natin yung ating filling. Tinawag siyang banoffee because of the toffee filling. To make the toffee filling, normally, gagawin mong parang yema yung iyong condensed milk. But this is the easy version. Mas madaling gawin. So first, kailangan mo ng isang latang condensed milk. Ilagay mo lang sa iyong stainless steel pan. So, isang latang condensed milk. And then, meron ka ding cream. This is just, you can use heavy cream or all-purpose cream or thickened cream. Kung anong available na cream sa inyong ref or sa local supermarket sa inyo, yun ang gamitin mo. No? So, cream. This is cornstarch para may konting thickener. And then, this is egg yolks para rich and malinamnam yung iyong filling. So, tabi natin yan. And then, I'm using a wire whisk. Haluin mo muna, pagsamasamahin mo muna, until the cornstarch has dissolved. So, pag nag-dissolve na yung cornstarch, tsaka yung iyong egg yolks, tsaka mo siya ilalagay sa iyong kalan. Because ayaw mong magbuo-buo yung cornstarch and ayaw mong mag-curdle yung iyong egg yolks. Okay? So, I'm mixing it here. And then, isasalang ko yan over medium flame.
hanggang lumapot. Okay, pinuksan ko yung apoy. This is medium flame. Hinaan natin ng konti. And then ito, niluluto ko na siya. So look, when I'm cooking it, hindi ako nagmamadali, hindi din naman ako masyadong relax. Consistent lang yung aking pagkahalo. Okay? Kasi you want to distribute the heat evenly para yung custard mo is hindi magbuo-buo. You will end up with a very smooth custard or product. Medyo matagal-tagal to, it would take you around 5 to 8 minutes hanggang lumapot. Very important ha, hihintayin mo na kumulo siya. So once kumulo na siya, dun pa lang siya magsisimulang lumapot. Because cornstarch, as mentioned on our previous videos, no, nag-a-activate lang siya during boiling point, pag kumulo na yung iyong mixture. Okay? So, dahil matagal yan, meron akong ginawa na dito. Pinatay ko muna yung apoy. So, ito yung ginawa ko. Pag kumulo siya and then napalamig mo siya, it will become like this. Para na siyang yema or yung feeling ng braso de Mercedes. Ginawa ko siya kanina umaga and pinalamig ko. No? And then I have here bananas. This is approximately 2 cups of chopped bananas. So pagkahiwa ng saging, kanina pa po yan, nilagyan ko siya ng konting kalamansi or lemon juice. Very important. Kasi yung acid from the calamansi juice or lemon juice, pipigilan niyang mangitim or mag-discolor yung iyong saging. No? So konti lang because ayaw mo namang umasim siya. And then, ilalagay mo lang yung iyong toffee or yung iyong yema, custard. Ang daming tawag, no? Nakakalito. But I just call it custard. You just put your custard onto your chopped bananas and then haluin mo lang. Kung gusto mong dagdagan yung bananas, pwede. Pero maganda yung may balance. O, di ba? Palagi kong sinasabi sa inyo, balance is very, very important. Hindi dapat nangingibabaw yung isa. Kailangan pantay kayong dalawa. O, di ba? That's the key. Very important yan. And then, once it's like this already, ito yung ating ginawang crust, i-divide mo lang yan. Look. Lagay mo dyan. O, di ba? Actually, ito pa lang mukhang sarap-sarap na. Yan. Put it there. Yung custard mo will actually protect the bananas from further discoloration. And also, yan, i-maintain niya yung texture ng saging mo. Pero kahit may custard ka and kahit nilagyan mo yan ng calamansi juice, hanggang 3 days lang po maximum ang shelf life niyan. Dahil ang saging, no matter what you do, is a fresh product. So kahit anong preservative, natural preservative ang ilagay natin, lalambot at lalambot po yan and hindi mo na magugustuhan yung texture niya after 3 days. So ang gagawin ko, i-divide ko po ito dito sa ating prepared crust and then isusunod natin, maglalagay na tayo ng ating whipped cream topping. Oh, may ruler talaga ako, no? Dahil nakalimutan ko and I'm very sure tatanungin nyo, ano pong size niyang aluminum pan na yan? This is 4 inches in diameter. Ayan, 4 inches. Pwede po ba akong gumamit ng mas maliit? Pwede po ba akong gumamit ng mas malaki? Pwede po bang sa Pyrex? Kung saan ka po masaya, yun ang gamitin mo. Okay? So next, this is whipped cream topping. You use any brand na gusto mo. Read the instruction, i-whip mo lang hanggang maging whipped cream na siya. See? Hanggang maging whipped cream. And now, look. Ilalagay ko na siya dito. Ngayon, chef, natatakot po kami kung papaano po ba talaga mag-whip. So, i-close up natin ng konti dito. First, kailangan relaxed ang iyong kamay at relaxed ang iyong isip.
no? Lahat ng iyong focus, ilagay mo sa kamay mo. Ilagay mo dyan. And then, pag beginner ka sa pagpapipe, meron tayong tinatawag na positioning. So, for example, no? This is the 12 o'clock position. 12 o'clock position, kung ikaw ay magpapipe, pwedeng counterclockwise. See, you start at 12 o'clock, counterclockwise, papunta sa gitna. Kung sa ganyan ka nagsimula, lahat ng iyong gagawin is gano'n na. From 12 o'clock, counterclockwise. Kung gusto mong mas mataas, ganun pa din. See? Para consistent. So, 12 o'clock, counterclockwise. Paano po yan? Gusto ko clockwise. Ayoko po ng counter. O di clockwise. Pero, kung saan ka nagsimula, lahat ng gagawin mong papaypan mo, dun ka pa din magsisimula. Hindi ka pwede magsisimula sa 6 o'clock kasi maiiba yung rhythm ng iyong pagpapipe. Nakita mo? You see the difference, di ba? So, napaka-importante na consistent. And of course, with proper practice po yan. Hindi po yan yung nanood ka ng video ko, first time mo magpapipe, biglang cake decorator ka na ang peg mong pagpapipe. Hindi po yan ganon. It takes a lot of practice and patience, no? So, yan, kailangan ko pa mag-whip, pero kailangan ipakita ko na to sa inyo. And then, I have here melted chocolate. You just melt the chocolate in the microwave. Ito yung gagamitin mong pang-garnish. You just drizzle it like that, see? This is dark chocolate. Ganon din. Kung nagsimula ka dyan sa angle na yan, lahat ng papaypan mo, ganon din. Hindi pwede na dito sa kabila, pabilog na ganyan. Pwede yan kung ikaw ay, you're just baking with your kids for fun. But if you're doing business, kailangan very consistent ka. Kaya very useful yung 12 o'clock position, 3 o'clock position, di ba? Ganon po yan pag nagtuturo tayo sa pastry school, no? Sinusunod natin yung mga guidelines na yan. This is melted milk chocolate para may contrast. You see? Sabi ko naman sa inyo, di ba? Hindi mo kailangan ng baking and pastry diploma, yung mga ganyan-ganyan. Kailangan mo lang ng discipline and when you know the basics. So, yung mga hindi masyadong magaling sa cake decorating, magsimula kang mag-practice ng mga sa ganitong pagpapipe. O, di ba? Akalain mo ba yan na no-bake yan? O, di ba? Sa tingin mo, aakalain mo ba na no-bake ito na nagawa mo siya in 35 to 60 minutes plus additional time for cooling? Oh, so nadagdagan na naman ang menu mo, 'di ba, for your bakery or home-based business. Ilagay mo siya sa ref for 3 to 6 hours, but of course, pag ganito yung nasa harap mo, hindi ka na makakapaghintay ng 3 to 6 hours. So, kailangan ko na siyang tikman. And, tignan nyo yung kanyang loob. See? Diba? The banana cream pie, banoffee pie, or tawagin mo kung anong gusto mong tawagin. Chef, taga-Gimaras po ako. Ang dami pong mangga sa amin. Pwede po bang mangga ang gamitin ko? Anong isasagot ko sa'yo? Kung saan ka masaya. Okay? Be like a banana cream pie or whatever pie. Maganda ang labas and higit sa lahat, maganda ang pangloob. Take care everyone and I'll see you soon.